kasi. Malaki daw. Hindi siya marunong magkanay. Ayan. So big. Sige nga. Yung sangkalan. Yung kailangan. Tingnan mo, ang laki ng isda. Kasya siya dyan sa isang ano. Oh. Ilang palad mo nga yan, Dad? Isa. 2. Mga ilang kilos yan, eh? 4 kilos. So, magluluto po muna si Mister ng tinolang talakitok para sa atin. Kaliskisan. Tanggalan muna ng kaliskis. Pero hindi siya gaano makaliskis, di ba? Anong tawag ba sa isdang yan? Talakitok. Talakitok. English. Ano English ng talakitok? Trevally or giant trevally. Pwede ka rin bukas so wala tayong maglalagyan ano. Ang sarap yan sa sinigang. Yun, no? Wow. Ilang pocho. Taman laki lang. Yan na. Yan. Nabutan mo eh. So guys, ganito magbalat ng ano, ng luya. Ang sibuyas. Ganito magbalat. Kala mo hindi putol yan eh. Yan. Pero pag ginanyan mo, hindi pa rin putol. Kitaan ko lang yun. Okay. Gusto mo na magluluto. Gutom na ako. Talakitok yung lulutuin namin. Tanghalitan. So masarap talaga ito. Ano ka ba? Amayas ka. Ayos nga ako. Tingnan mo nga yung tsura mo. Ba't ka ba nahihiya? Wala tayong Ano? Walang ano? Tanglad. Wala na yung tanglad natin. Ayan, pechay na lang po yung kanyang ilalagay. Separate ang stalk. Kasi medyo matigas ang stalk. secret yung palwa. Palwa daw yung palwa. Palwahan pechay. Ayaw halo, palwa pechay. Ganit ko ang dahon gani. Ayan, ariho ay lutong probinsya laang. Ariho yung ating talakitok at ariho yung ating stock ng ating pechay. At si Sir ay ayan. Kumulo na po yung ating sibuyas, luya at yung ating kamatis. Uunahin pong ilagay yung ating talakitok, yung isda, syempre. Laki no? Yan. Hirapan kaya ako maghuli nito.
Nahilapan. Takipan ko na? No. Kalimutan maglalagay pa pala ng asin. Hiyang-hiya ka na naman. Oo, talaga naman. Tapos, takipan mo na. Lalagyan pa ng Magic sarap. magic sarap. Ay, Brown pepper. Hoy! Umayos ka. Takipan mo na. Dito. problema natin guys. Bakit? Pinutot sana sa kamali. Tawa naman po. Umayos ka na. Huwag ka ganyan. Tulugan. Hoy. Kulo na. Ano ilalagay mo din? Si Manang Lawrence Patis. Manang Lawrence na tingin na. Si Manang Lawrence daw. Lawrence Patis. Dami nakasalang sa ating kalan. Kahit walang laman. Ayan. Titignan natin guys. Okay. Kung maalat na siya, dagdagan niyo pa ng patis ha. Kung maalat na, dadagdagan pa. Grabe naman to. Hindi na. Ganito din ba magluto ang Mr. Joe? Ang dami sinasabi. Ang ginagawa mo? Lalaro. Naglalaro. Yan. Una niya pang nilagay yung stock ng pechay. Nagtatawanan lang ako. Hinuli yung dahon, syempre. At ilalagay na po yung dahon ng pechay. Wow, ang ganda ng pechay. Pag siya magluto niyan, hindi Ano? puputulin yung ano na yan. Isang po talaga yun. Uy, masarap kaya. Ako po kasi nagluluto ng pechay. Gusto ko nga yung putulin simula sa stoke hanggang dun sa dahon. Dahil gusto ko po yung buo na yun na makakain ko. O bakit? Pwede mo makainin kahit putol eh. Para kalang tuloy na ako ng buko. Ano? Yan ito. Paano ka maayon? Sa isang mangkok, gaganyan-ganyan kayo. Ayan, luto na ang pechay. Pechay lang. Luto na po yung ating tinola. Sabaw pa lang. Naamoy ko na yung amoy ng luya. Tinola na. Pinatay na yung apoy. Hindi nagsasabi. Bakit mo isa-separate yung ano? Ganito siya guys. Ganito si Habi mag-ano ng tinola. Ang gusto niya, isa-separate niya. Ayaw niya po nang na-overcook daw po ang gulay. Pag hindi niya natatanggal agad sa sabaw. Ayan na po yung ating tinolang talakitok. At syempre yung sabaw. Oh. Sineparate lang po ni Mr. yung ating fish. Tsaka doon sa sabaw. Alright, kainan na. Huwag niyo pong kalilimutang mag-like, share, and subscribe. Bye!